Oops! Stay for a second kasi in the next 10 minutes, madidiscover mo ang isang secret formula na ginagawa ng ilan para magawa nilang kumita ng malaking halaga. Malalaman mo ang eksaktong strategy na nakapag-produce na ng 300 plus na mga milyonaryo sa Pilipinas. At malalaman mo kung paano mo ito magagawa para ikaw naman ang magkaroon ng ganitong resulta. Pero bago yun, tanungin muna kita. Ikaw ba yung tao na sawang-sawa na sa paulit-ulit mo na trabaho? Or pagod ka na pero wala ka pa ring choice kundi ang kumayod? Ikaw ba yung tao na nagsakripisyo na malayo sa pamilya para lang magtrabaho sa ibang bansa? Or ikaw yung tao na gustong-gusto mong maibigay ang pangangailangan ng pamilya mo pero di sapat ang iyong sweldo? Ikaw ba yung taong mataas ang pangarap pero unti-unting nawala dahil nakita mo na napakahirap pala na kumita ng pera? O isa ka rin bang magulang na halos wala nang naibibigay na oras sa iyong mga anak dahil hindi mo maiwan ang iyong trabaho? If yes, ituloy mo ang panonood hanggang dulo kasi ang secret formula na ito ay very life-changing. Kwentuhan mo na kita saglit about sa akin. Hello kaibigan, ako si JB. Dati akong call center employee na nag-aakala din noon na kapag naging masipag lang ako sa trabaho, magiging maayos ang aming pamumuhay. Laki ako sa isang mahirap na pamilya kaya danas na danas ko ang hirap ng buhay. Akala ko noon kapag nagtrabaho ako ng nagtrabaho, matutupad ko ang mga pangarap ko at ang pangarap ng aking pamilya. Pero ang nakakalungkot, nagmistulang paikot-ikot lang ang buhay ko. At yung kinikita ko, kadalasan kulang pa sa pangangailangan namin. Kaya madalas nangungutang pa hanggang sa dumating ang time na nalubog kami sa malaking utang. Nakakapanghina talaga ng loob pero di ako nawala ng pag-asa. Ang ginawa ko, inalam ko kung ano ba talaga ang sikreto ng mga mayayamang tao. Nagsimula akong mag-research, magbasa ng libro at manood ng mga success stories. Hanggang sa isang araw, natuklasan ko kung ano ang pagkakapare-parehas ng mga mayayamang tao na ito. Alam ba kung anong sikreto? Simple lang, baka nga alam mo na eh. Obvious naman kasi at araw-araw mo na yung nakikita. Pero ako, ang tagal bago ko natuklasan ang sikreto na ito. Nung nagets ko kung ano ang sikreto at noong ginawa ko ang mga bagay na ginagawa nila, tumalon bigla ang income ko. Lahat ng problema ko sa pera, unti-unting naglaho. Yung kinikita ko dati ng isang taon, nagawa kong kitain na lang ng isang buwan. Nagawa kong kumita ng 200,000 plus in 1 month. Nakabili ng sasakyan na gusto ko at higit sa lahat, kumita ng milyon at nagkaroon ng chance na mabago ang buhay ko at ng aking pamilya. Gusto mo bang malaman kung ano ang sikreto? Ganito yun. Lahat ng pinakamayayamang tao sa Pilipinas, lahat sila may business. Sabi ko noon, dapat pala magnegosyo na din ako. Kaso nga lang, merong problema. Paano ako magnegosyo? Wala naman akong kaalam-alam sa pagninegosyo. Wala naman akong malaking puhunan. Dalawa lang ang meron ako. May pangarap ako at gusto kong matuto. Ang ginawa ko, ginamit ko ang dalawa na ito para magsimula. Buti na lang, na-discover ko ang isang secret formula na to na siyang tumulong sa akin para matupad ko unti-unti ang aking mga pangarap. Ready ka na bang malaman kung anong secret formula na ito? Ang tawag dito is Frontrow formula. Dahil sa formula na to, napakaraming Pinoy ngayon ang nabigyan na ng pagkakataon na kumita ng malaki at kumita ng milyon sa business. Iba't ibang background sa buhay, may professional, empleyado, tambay, estudyante, OFW, single parent at marami pang iba. Tuloy mo lang ang panonood dahil ipakita ko sa iyo kung paano mo magagawa ang ginawa ko para ikaw mismo magawa mo kumita ng 1,000, 2,000, 10,000 or even up to 30,000 pesos sa loob lang ng isang araw. Ang maganda, hindi mo kailangan ng kahit na anong business background. Hindi rin kailangan ng technical skills at hindi mo kailangan ang malaking kapital. Anong gagawin ko para magkaroon ako ng business na ganyan, JB? Simple lang. Wala ka ditong babayaran na kahit na anong puhunan? Yes, tama ang narinig mo. Magkakaroon ka ng business system na kagaya ng sa akin once na bumili ka lang ng any package na ino-offer ni Frontrow. Ulitin ko, bibili ka lang at magkakaroon ka na ng business na kagaya ng sa akin.
Once na naka-avail ka na ng package, magiging lifetime member ka na at magkakaroon ka na din ng distributor's right para gawin ang business. Ano-ano naman ang makukuha ko, JB, once na bumili ako ng package ni Frontrow? Well, ito yung makukuha mo once na mag-avail ka ng business package natin. Frontrow Platinum Package. Magkakaroon ka ng products na pwede mo ipagbenta, pwede mo rin gamitin personally. Either way, bawi ka. Ang halaga nito ay 16,000 pesos. So magkakaroon ka na din ng lifetime 50% discount sa lahat ng Frontrow products. Frontrow Online Portfolio. Isa itong business website from our company. Dito mo mamomonitor ang business online basta may internet ka. Dito mo makikita yung mga income mo at sales mo. Kung ikaw mismo magpapagawa ka ng ganito, gagastos ka ng malaki talaga sa pagpapagawa ng website. And ang halaga nito ay 30,000 pesos. Magkakaroon ka rin ng tour incentives na magkakaroon ka ng chance na mapasama sa tour ni Frontrow. Ang halaga nito ay 50,000 pesos, ang pinakamababa. And of course, meron kang trainings. Dito mo malalaman ang pasikot-sikot ng business natin. Tuturuan ka namin dito kung paano mo magagawa yung nagawa namin. At ang good news dyan, mga millionaires ang magtuturo sa'yo dito. Ang halaga nito ay 10,000 pesos. So ang total ng lahat ng ito ay 106,000 pesos. Pero di lang yan. Once na nag-join ka sa team ko, bibigyan pa kita ng bonus na tutulong sa iyo para mas mapabilis at mapadali mo ang pagkita dito sa Frontrow. Bonus number 1, personalized website and presentation. Bibigyan kita ng sarili mong personalized sales page na kagaya nito at magkakaroon ka ng sarili mong online presentation. So ito yung sikreto ng team ko kung bakit nagagawa namin makapagpa-join ng maraming tao na nasa iba't ibang lugar. Ang halaga nito ay 30,000 pesos. Bonus number 2, magkakaroon ka ng access sa ating official members training website. So dito mo mas matututuhan lalo ang business natin. Huwag kang mag-alala sapagkat ginawa ko talaga ang lahat ng ito para masigurado ko na mag-guide ka. At ang halaga naman nito ay 20,000 pesos. By the way, ang bonus na ito ay para lang sa mga nag-join sa team ko. Wala kang makukuha na ganitong bonus kung sa ibang team ka mag-join. So ngayon, itotal natin lahat ang makukuha mo. Frontrow package worth 16,000 pesos, online portfolio worth 30,000, tour incentives worth 50,000 pesos, training and personality development worth 10,000 peso. And yung bonus mo na personalized website worth 30,000 peso, exclusive members training worth 20,000. Ang total ng lahat ng yan ay 156,000 pesos. Grabe. Pero alam mo ang good news, hindi mo kailangang maglabas ng ganyang halaga para makapagsimula sa Frontrow. 50% ba or 78,000 pesos? Well, hindi din. Alam kasi ni Frontrow na hindi lahat ng tao merong ganyang halaga. Kaya hindi niya in-offer ang business na ito sa halagang 78,000 pesos. 75% discount ba or 39,000 pesos? Kung isipin mo, sulit na ba ang 39,000 pesos kung ang kapalit naman ito ay magandang future para sa iyo at sa family mo? Oo naman, sulit na sulit, di ba? Pero alam mo, buti na lang at hindi in-offer ng Frontrow sa ganyang halaga. 25,000 ba? Hindi din. Ang pinaka-good news ko sa iyo, makakapagsimula ka na sa Frontrow once na maka-avail ka ng platinum package natin worth 14,988 pesos only. Grabe, para kang naka 90% discount. Sobrang tindi. Kaibigan, nasa harap mo ngayon ng isang opportunity na pwedeng bumago ng buhay mo. Meron kang dalawang option ngayon. Option number 1, deadma. Deadmahin mo ito or gawin mo ang paikot-ikot na routine na ginagawa mo ngayon. Trabaho, sweldo at walang katapusang paikot-ikot na sistema ng buhay. Or gawin mo yung option number 2, take action. Umaksyon ka at gawan mo ng paraan na makasimula na ngayon sa Frontrow. Umaksyon ka at makapagsimulang baguhin ang buhay mo at ng iyong pamilya. Imagine, ano kaya ang pakiramdam kung dahil sa halagang yan, nagagawa mo na mabili ang mga bagay na gusto mo nang hindi mo pinoproblema ang pera? What if nagagawa mo ng makapagbakasyon sa mga lugar na gusto mo? Imagine na nadadrive mo na ang sarili mong sasakyan. And imagine kung naibibigyan mo na ang pangangailangan ng pamilya mo.
Imagine kung hindi mo na kailangang malayo sa kanila para lang kumita ng pera. Imagine kung ang buhay ay mas naging simple na sa'yo dahil hindi na problema pa ang pera. And imagine kung ang mga dating pangarap mo unti-unti nang natutupad. Sobrang sarap, diba? Kung ready ka na, all you need to do is to avail the platinum package worth 14,988 pesos. Just click the link or get started button na makikita mo sa ilalim ng video nito para makapag-register ka online. Again, click the button below para masimulan mo na din kaagad ang business na ito. Teka. Gusto mo pa ba ng good news? Kung pinapanood mo pa din ang presentation hanggang dito, ibig sabihin nun ay talagang seryoso ka na mabago ang buhay mo at kumita using Frontrow formula. Well, ito ang super good news ko para sa iyo. I-click mo na ngayon yung button sa ibaba at i-check mo kung available pa ang Frontrow Starter Package. Makakapagsimula ka na sa Frontrow kahit wala kang 14,988 pesos. All you need to do is bumili ng starter package natin for only 3,988 pesos. Yes, 3,988 pesos na lamang. Pero yun nga lang, limited time lang ito at hindi ko may papangako na magiging available ito ng mahabang panahon. That's why kailangan mong mag-take action kagad bago maubos ang slot. Sa 3,988 mo na yan, may products ka na, sales kit, online portfolio, tour incentives, trainings, at makukuha mo na din ang mga bonuses na sinabi ko. Personalized sales page and exclusive members training website. 3,988 kapalit ang ganitong halaga at kapalit ng isang lifetime na negosyo na pwedeng bumago ng buhay mo. Sobrang sulit na nito. Now, click the button below bago pa tuluyang mawala at maubos ang slot para sa starter package. This is JV again, reminding you, you're just one click away from writing your own success story. Click the button below and start your success journey today. Hi, this is JB and I'm a proud Frontrow member. Nandito tayo ngayon sa Union Bank and today magpapahingas tayo ng kinita natin for 4 weeks. So ito yung chineke natin sa almost 1 month dito sa business natin. By the way, I shoot this video not to brag or para ipagyabang yung kung ano pa man. This is basically to inspire na kung nagawa namin dito ng mga business partners sa Frontrow na kumita ng ganito, we do believe na kaya mo rin siyang gawin. So tara, samahan mo ako ngayon, pahingas natin to. Ito naman yung latest, 3 buwan naman, month of May, June, and July. Ito yung mga cheque. Ito yung cheque ko na month of May. May 7, 89,550. May 7, 61,200. May 28, 90,900. 41,400. For the whole month of May, kasama yung gift certificate, ang total ko 741,900 for the whole month of May. May June pa. June 4, 104,850. June 25, 93,150, 19,800, 3,600. For the whole month of June, kasama yung gift certificate, ang total ko 684,400. May July pa. July 2, 101,250. July 30, 93,600, 18,000. July 30. For the whole month of July, kasama yung gift certificate, ang total ko 733,350. Kaya pag pinagsama mo yung May,
pag pinagsama mo yung June at July, ang total niya 2,159,650 in just 3 months. So guys, nandito tayo ngayon sa Union Bank. Papa-encash natin to. So this time 3 buwan. Ang total niya 2,159,650. Three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, plus 90,000. So ang total niya 1,690,000 plus may kasama pang gift certificate. So ang total niya 2,159,650 in just 3 months. Month of May, June, July. So abangan nyo next month naman.